Samantala, nagsagawa po ng buwan ng pagpupulong ang mga pangulo ng iba't ibang samahan ng magsasaka sa Bayambang upang talakayin ang mga issue at update sa sektor ng agrikultura. Kabilang sa mga tinalakay ang mga updates sa Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program at paghahanda para sa wet season 2026 planting season, distribusyon ng palay seeds at kasalukuyang harvest report sa produksyon ng mais. Napag-usapan din ang inventory ng mga makinaryang pansaka sa bayan at ang patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina na may direktang epekto sa gastos sa produksyon ng mga magsasaka. Pinangunahan naman ang pagpupulong ng alkalde ng bayan katuwang ang Municipal Agriculture Office. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng regular na konsultasyon na mapalakas pa ang koordinasyon sa mga magsasaka at matugunan ang mga hamon sa sektor ng agrikultura sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.